Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Yes, ako pong yung likod, Kuyang Justin Dizon, maghahatid ho sa inyo ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong magpaggagamitan, at syempre balita at impormasyong makatotohanan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa atin hong 1.7 plus million followers sa ating social media pages at sa mga nanonood pa sa kanilang mga tahanan. Kabalen, live ho tayong napapanood, hindi lamang dito sa social media pages ng CLTV 36, kundi maging dito na rin sa ating telebisyon, opo, Free TV Channel 36 kung dito ho kayo sa Kalakhang, Pampanga at sa iba pang bahagi ng Central Luzon. Napapanood din ho tayo nationwide, live na live via Signal Channel 115 at dito naman ho sa 37 cable partners natin all over Central Luzon. At syempre live din ho tayong napapanood sa Air Cable Converge Channel 71. Kaya naman mga kabalen, ala pong sangkan, bangya ka makibalita ka ring malyalyari, ketiking ke katamong Labuad, Kapampangan. Kumusta ko po? Aldo na po ngeni, ning Martis, araw ho ng Martes, April 29, second to the last day ho ng buwan ng Abril. Pagkabilis-bilis, mga kabalen? Parang kailan lamang ay nagbibilang tayo, ginugunita natin yung bagong taon, and then yung Valentine's Day, mahal na araw, ito ho, papasok na tayo sa Mayo, at ilang tulog na lang, malapit na ho yung ating pinaka-aabangang national and local elections sa darating kong 12 ng Mayo. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Pero bago yan, batiin muna natin, nakatutok ang ating masugid na follower, si Alvin Quejado. Vin, isang magandang umaga sa iyo. Maraming salamat sa iyong walang sawang panonood dito sa CLTV 36 Newsstream. At kumusta? Kumusta ang iyong bakasyon? Akala ko magi-intern ka. Nag-apply ka na ba para sa internship? Opo mga kabalid, bukas ho ang CLTV 36 para ho sa ating mga student journalists at mga mag-aaral ng komunikasyon at journalism at iba pang mga kurso syempre para ho sa internship para ho maranasan ninyo kung paano nga ba ang trabaho sa likod ng camera at syempre sa harap din ng camera pwedeng maging reporter yung ating mga mag-aaral ng komunikasyon sa iba't ibang pamantasan. Ito hong si Alvin, tagaan yan, Pampanga State Agricultural University. Ayan. Traffic monitoring muna tayo. Silipin muna ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi po ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Real-time traffic monitoring hatid ho sa atin ng NLEX Corporation. Sige, dito muna tayo sa gawing itaas. Sa mga nakatingin ho dito sa ating leftmost box. Ito ho yung lugar ng Balintawak Toll Plaza. And sa mga oras na ito, wala naman masyadong pila ng mga sasakyan. And if you're going south, dyan ho sa area na yan, hindi naman ganoon ka-dense yung traffic. And then dito ho sa Mapulang Lupa, Valenzuela, papuntang norte, medyo may volume ng mga sasakyan. Going north and southbound naman, ganun din, but still fast-moving ang andar dito hong mga bumabiyahe sa mga oras na ito. Sitwasyon naman ho sa Mindanao Toll Plaza, mga kabalen. Yan, bahagyang may pila, pa-exit ho ng Mindanao Toll Plaza. Pero umaandar naman, hindi ho katulad kahapon, medyo stop ball, ika nga, yung mga sasakyan dyan. Dito ho tayo sa ibaba, gawing kaliwa, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, fast-moving ang mga sasakyan. Same scenario ho, dyan sa may Bocaue Toll Plaza, as well as in the area of the city of San Fernando, Pampanga, fast-moving ang mga sasakyan sa mga oras na ito. Real-time traffic update ho yan via NLEX Corporation. Kabalen, alamin naman ho natin ngayon kung ano ang magiging taya ng panahon. Hinahanap ko yung sa San Fernando. Ito. No, it was an hour ago. Nag-live ho sila an hour ago. So light to moderate sa area na yan. Pero ito,
Medyo pakita na natin, sige. Eto ho, medyo paghandaan yung traffic din dyan. Asahan po ang dyan sa may area ho ng Makabakle, ano, yung kung saan ginagawa yung kalsada, may pagbabagal ho ng mga sasakyan if you are heading towards the city proper of San Fernando, Pampanga. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang. Ayusin ko lamang itong ating browser sa atin hong pagbabalik. Oo, ihahatid ko sa inyo yung iba pang mga balita sa araw na ito. Huwag ho kayong aalis at doon sa mga may komento, may nais ipa-shoutout, pwede ho kayong mag-comment at padala diyan kay Kuya Justin para babasahin natin. Magpapatalastas lang ho tayo. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream.